Good morning everyone! Welcome back sa aking YouTube channel, Tres Maria's Farm. Ayan, may sabit pa yung aking lalamunan, kagigising lang kasi. So ayan, for today's video guys, tayo ay mamimitas ng mga sili kasi ang dami ng hinog yung mga sili dito sa likod bahay. So ayan, yung gagawin ko sana dito, gagawin ko siyang chili sauce. Kaya lang, sabi ni Father, dahil siya ay nagtitinda sa palengke, pitasin ko daw at dalhin niya sa pagtinda sa palengke. So, 10 pesos guys, yung isang tumpok nito sa palengke. Masarap sana to gawing chili garlic sauce. Kaya sisimulan ko na yung aking pamimitas ng sili. Kailangan pala dapat nag-gloves ako, baka mamaya maanghangan yung aking kamay, di ba? So, kailangan yung pagpitas guys, pati ito na tangkay, pati yung tangkay, kailangan dala, hindi yung lang nakaputol kasi maanghangan yung kamay talaga pag ganun. Kailangan pati itong tangkay sasama, di ba? Ang linis ng kuko ko. Nagbunot pa kasi yan ng damo. So, ayan. Ito yung ating lagayan. Yan. Yun yung ating lagayan dyan. Yung basket natin. Mahiwagang basket. Yan. Dahil may mga butas-butas, nilagyan ko ng dahon ng gabi. Yan. Wala akong mapagsabitan. Lagay lang natin dyan sa baba. Ayan, kinakain na siya ng mga ibon. Ayan guys, pinapapakto ng mga ibon. Hindi lang masyadong makita dito kasi maraming mga na haharangan ng mga gulay. Mga dahon ng kamuting kahoy. Kaya hindi masyadong mapuntahan ng mga ibon kasi tago. Pero yung kitang-kita doon sa likod, halos nauubos na ng manok at saka ibon. So, ayan guys, naubos ko na napitas yung bunga ng sili. Ayan, di ba wala na? Andyan na siya. Yun. So, tara, pupunta na tayo doon sa likod ng bahay kasi meron pa doon. So, ayan, tapusin ko lang to guys ha. Ipapakita ko sa inyo mamaya. Ayan, di ba? Marami-rami na yung nakuha natin. Tatanggalan ko pa yan ang mga dahon mamaya kasi ang daming dahon na nadala. So, ayan. Tapos na tayo dito sa likod bahay. Pupunta naman tayo guys sa harap. Ito. Mayroon pa pala dito. Ayan. Marami pa pala. Hindi lang makita. Ayan. Pagkatapos nito guys, mayroon pa tayo doon sa harap ng bahay. Nagsisipaglaglaga na sa sobrang hinog. Ang daming laglag sa ilalim. Hindi na maubos-ubos ng mga ibon. So ito, meron dito. Ito pa. Meron pa dito guys. So ayan, pitasin ko muna. Ayan, tapos ko na napitas din yung isa. Dito naman tayo sa kabila. Diba? Watak-watak yung aming mga dito. Mga tanim na sili. Dito tayo sa likod, sa mga tanim na gabi. Ang daming dahon guys kasi nga ayan sa taas, merong mga puno ng kakao.
puno ng langka. Ayan, mga kakao pa yan, diba? Kaya tingnan nyo yung ilalim ng magabi. Lahat dahon. So ayan, meron pa dito mga sili. Pipitasin pa rin natin. Yung iba, sa sobrang ulan, namatay na yung mga sili. Ayan. Ayun, meron pa doon. Nagpa-flowered. Meron pa dyan na sili doon. At saka, ito. At doon sa harap ng bahay, meron pa rin doon. Mamaya, kukunin ko. Pipitasin natin lahat ng hinog. Lahat ng hinog ng sili. Kunin natin lahat. Ito na lahat yung ating napitas. Kunti lang pala. Nung nakaraan mas marami pa dito. Yung napitas ni mother. Sa ayan po. So ayan, ito na po lahat yung ating nakuha na harvest na sili na pitas. So ayan, yung gagawin natin, isa-isahin natin tatanggalin yan sa tangkay. Ayan o, yun. Iisa-isahin pa natin tatanggalin bago natin i-blender natin guys para madurog ba. Kasi kung isa-isahin ko to, parang ang tagal. So, ayan guys, ilalagay na natin yung ating sili sa blender para madurog siya. Ayan. Teka lang. Ilalagay na natin yung sili sa blender para madurog siya. Ayan. Tapos, ilalagay na rin natin yung ating bawang. Yun. Ayan. And then, maglalagay tayo ng oil. Yun. Ayan. Ayan na. Tapos yun na guys, i-blender na natin.